Doon ka mauna maglakad eh. Sunod ako. Wala man, tama. Ayaw, ano? Eh, wala man ka. Kami, doon mo ka maguna. Ah, maguna ako doon. Ganun na lang, para di ka mag-iwahan. Ganun mo na lang. Lagi yung gusto. Ha? Oh, nasakpan man yung. What's up na nga parikoy? Kami ay uwi na. Galing ano? Galing Manginasal. Galing Manginasal. Ako yung YouTube friend. Iniwan niya yung pagkain niya yun, di naubos. Galing kami sa Kaita. Nanonood ng Itbulaga. Kayon pa nakauwi. Ulan ba? Ulan. Ano na? Ulan na yan. Oh, musunod daw sa IB. Ayun, paano pa? Malayo.